Masyado. Sada na dyan. So, nandun sa kayo sa... Iwo. Hindi tayo ang... Wala ka karakuan. Ano ba? Nangyayakalang ba? No. Rock. Ano? Bakal diba? Pwede sa kanila, oh. Oo, nagtanong sila. Wala, maganda. Lawak kay sa tubig pura buyag. Di ari na ta maligo, oh, kay tinaw kay tubig. Ay, rabiyag. Wala ni suso diri doy, suso. Naman ako ni isda diri no. Dahil mga bata na naligo sa ibabaw, guys. So, wow. Panay sa tubig. Ano, isa ka dito, Bin?